welcome back to my channel. And for today's video, i-share ko sa inyo ang aking DIY kilay goals. And alam ko naman na marami nang gumawa nito or nag-try na gumamit nito, pero gusto kong i-try sa sarili ko kung talaga bang effective siya sa aking kilay. So, ito yung nabili ko sa tindahan na blackening shampoo. 10 pesos lang siya. Isang sachet, pero ang laman niya hanggang dito lang yan. Yan, powder siya. And yan. Made in China, and ang kanyang expiration date ay July 12 pa naman, 2022. Kaya, susubukan natin siya kung effective ba siya sa aking kilay. Nakalagay dito, guys, na hindi siya pwedeng gamitin daw sa eyelashes and sa eyebrow. Pero marami akong napanood na gumamit sila nito sa kanilang kilay na sa 3 days daw bago mawala ang matanggal yung kulay sa kanilang kilay. So ayan, kung napapansin ninyo, naglagay na ako ng brows dyan, naglagay ako ng line dyan, nagkilay na ako na gamit ko ay pencil. Ayan, para mamaya, ito yung susundan ko. Siyempre, gagamit tayo ng brush. Ayan. Para dyan. Susundan natin yung eyebrow na ginawa ko. Ayan. Ayan. Maglalagay tayo dito ng konting tubig. Ayan. Makikita nyo may tubig siya. Maglalagay lang ako ng konti dahil hindi naman ito lahat talaga mauubos. And konti lang naman ang kailangan natin. Dahil first time kong gumamit. And baka magka-allergy reaction tayo. So ito, bago ko i-apply pala dito, guys, sa aking kilay. Tatry ko muna mag-ako dito. Bago ako mag-apply sa aking kilay. So, wait lang, guys. Ayan, guys. Nag-mix na ako dyan. Konti. And ito na yung magiging itsura niya. Ayan. Minix ko siya sa brush. Konti lang nilagay ko, guys. Dahan-dahan lang paglagay nun kasi bumapasok sa ilong. Ayan. Yan. Pero bago ko ilagay sa akong kilay, mag-skin test muna ako, ha. Ito, kung magre-react ba siya. Ito lang muna. Ito na ba? Hindi siya black na black, ha. May pagka green. Kulay niya na parang putik. Yan ang kulay niya. So, ayan. Antayin ko muna ng mga ilang minutes para matest ko kung wala ba akong allergy bago ako maglagay sa aking kilay. Nandamihan natin, guys. Ayan. So, mga 2 minutes antay natin kung hindi ba siya mumula mga ngate. Dahil kung ganon yung mangyayari sa skin ko, hindi ko na itutuloy ang paglagay sa aking kilay. So, ayan, guys. Habang nag-aantay tayo ng reaction sa aking skin, ayusin ko na lang muna yung aking hair para hindi siya hindi malagyan. Hindi siya istorbo dito sa paglalagay ko sa aking kilay. Okay? Papaantay natin, guys. Wala pa naman siyang reaction sa aking skin. Ayan, wala pa naman. Pero, para siya ano, guys, sa lupa. Parang putik talaga yung kulay niya. Na-expect ko kasi nakikita ko color black siya talaga. Pero ito, kulay putik. Ayan. Yung amoy niya, hindi naman siya ganun katapang yung amoy niya. Okay lang naman. Hindi siya ganun katapang. Hindi siya katulad nung
yung may ammonia na talagang grabe yung amoy. Ito hindi, kunti lang. Konting-konti lang amoy niya, hindi siya ganun. Ano, pero mapapansin mo dito, oh. Ayan. Talagang nakadikit na yung kulay. So, kinalat ko lang, guys, para talagang mas makita ko kung ano ba, allergy ba ako. Ayan. Tingin ko naman hindi ako allergy dahil wala pa namang pangangati o pamumula sa aking skin. So, siguro, maglagay na tayo sa ating kilay. Dahan-dahan lang paglagay, guys, ha, dahil baka malagyan yung ating mata and bawal yon na malagyan ating mata, baka ma-irritate ang ating mata. So, dahan-dahan lang sa paglagay. So, ito, dito na lang ako titingin sa salamin. Ito na yung kulay niya. Yan na. Kulay putik na siya. Ayan, maglalagay na tayo sa ating mata. Eh, mata. Kilay, guys. Ayan. Lagyan ko na siya lahat. Pero, mamaya, kapag kulang pa, lalagyan ko pa siya. Pupunasan natin to ng ano, guys, ha? Ng towel or cloth na basa para mas makita natin mamaya yung kalalabasan niya. So, ayan na muna, guys. Mamaya, babalik ako. After 15 minutes, para bago siya punasan. Okay? So, ayan na, guys. 15 minutes na. And kailangan ko nang tanggalin. And malalaman na natin kung talaga bang maganda siya or nakakapit pa talaga yung kulay niya. So, wait lang. Kumuha ako ng cloth na basa. Ayan. Tanggalin na natin. Bakit ganun sa akin? Hindi siya kulay na pagka-black.
Parang nalagyan lang ng ano. Ba't ganon? Ba't ganon? Bakit sa iba ano maganda? Bakit sa akin hindi? Anong problema? So ayan guys, kayo na ang humusga kung maganda ba talaga siya or hindi. Or baka lang sa kilay ko lang siya hindi ganun na nakikita. Kasi yung napanood ko, kitang-kita talaga na nag-black siya. And talagang maganda yung paggagawa. Pero sinood ko naman yung sinabi dito sa packaging na 15 minutes daw. Yan. 15 minutes bago banlawan. Hindi ko alam kung bakit ganun. Siguro papatungan ko pa siya ulit ng isa pa. Yan. Pala yung nasa ako din na siya natanggal. Yan, hindi siya natanggal. Pero yan. Yan ang nangyari sa aking kilay, guys. Hindi siya siguro. Sobrang or baka dahil manipis lang ang aking kilay. Kaya hindi siya talagang kitang-kita at hindi black na black yung kinalabasan ng aking kilay. So kasi dun sa napanood ko, maganda yung kinalabasan, talagang nag-black yung kanyang nag-black yung kanyang kilay. Pero dahil makapal yung kilay niya kaysa sa akin. So depende pa rin sa inyo guys kung depende pa rin siguro sa kilay nyo kung makapal. Sa akin kasi sobrang nipis. Baka sa akin lang yung nagka-problema. So, ayan na muna guys ang aking vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. And nasa inyo pa rin kung susubukan nyo o hindi. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye! And please don't forget to subscribe sa aking channel para updated ka sa lahat ng aking mga videos na gagawin. And sana don't forget to hit the bell para updated ka sa lahat ng aking mga video. And part ulit. And yan lang guys. May mga gusto pa kayong i-review ko. Please comment down below para try natin yan. So thank you guys. Thank you for watching. Kumaha.